Nagda-download na po kami ngayon. Ayun po yung isa. Unahin na po namin ito. Ayun po yung freebies natin. Isang set po ng talim yan. Tapos yung... Evening po mga kakubutan. Oh, pwede. Ba't may tablo pa? Salamat! Pwede. Yung freebies ko siguro nandito. Asan yung maliit na box nito? Alay! Walang signal. Walang signal. Nagpuputol eh. Sarang. Ngayon po si Ma'am Jessa. Hindi kami makapag-live ngayon mga bossing. Wala akong signal dito sa nilibira namin. Puputol. Kaya po binidyohan ko na lang po muna. Bali ito po nakuha ni client, financing po ito. Down siya ng around 480,000. Tapos for financing na po yung rest. Every 6 months po yung pagbabayad for 3 years po, hanggang 3 years po. Bali 6 na bayaran po. Ginhawa po pagka every 6 months yung pagbabayad kasi kung kailan lang aani yung harvester natin, doon lang din kayo magbabayad. Sariwang sariwa po, kakasembo lang. Bali, post ko po muna yung video ko at kausapin ko lang po yung driver. Yan po, bali nakausap ko po siya yung driver namin. Bali yung previous po pala nandito na loob. Ito po yung trailer natin, nauna na pong diniliver namin to kanina. Yan po, videohan ko lang po sa mga nag-i-inquire po. Ito po yung trailer natin, 5 tons capacity po ito. Tapos talagang subok sa tibay. Ito lang yun. Let's start po. Ito sana po yung sa talon. Pero ito po yung mga list.
Fitting ko lang po yung harvester. Tingnan nyo po mabuti yung harvester natin. Talagang bago po ito. Walang karawang. Yan po ang pinagmamalaki namin sa harvester namin. Kubota Philippines po yung harvester natin. May warranty po ito. Tapos talagang bago ko pa gagawa lang. Pwede yung patay natin ilaw. Kailan po magsiselfie na po kami. Pwede mag-stencil muna ka tayo siguro. Ito ba stencil ko Dan? Lapis ko sa ginagawa. Magmamasteral na tayo. Bali po, ito po yung unit natin. Ikot ko lang po. Ito po yung spot. Sa D70 po, D70 plus po, since nabubunga siya, binuo na po kasi